Hey guys, it's Lynette here. So for today's video, yes, as you can see on the title, I'll be doing a Shopee haul. So guys, bago tayo magsimula, alam ko naririnig nyo na to madalas sa mga haul videos. Disclaimer lang guys, I'm not bragging or anything. Gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung mga napimili ko. Tapos bigyan kayo ng ideas kung ano bang pwede nga ba talagang mga mabili sa Shopee. Tapos guys, hiwalay-hiwalay ko po ito binili. Hindi ko po ito isang bagsaang binili. So ayun, let's hop into the video. So guys, bali yung gagawin ko na lang is per shop ko na lang ipapakita yung mga nabili ko para medyo organized tayo. So, ang una kong nabilhan is yung choicebeautys, and yung nabili ko sa kanila is itong 24 pieces lipstick holder. I got this guys for only 99 pesos. Sobrang ganda niya guys. Kasi makapal siya, hindi yung katulad ng maninipis. Kasi alam ko may nabibili yung maninipis, mas mura pero manipis. Pero ito hindi, ito yung makapal. Tapos guys, nung shinip pa to sa akin, sobrang secured, naka-bubble wrap, tapos naka-box. Basta guys, sobrang secured na shinip sa akin to, kaya buo siyang dumating sa akin. Ayan, ito. Again, from choicebeautys, 24 pieces lipstick holder for only 99 pesos. Next guys is from hotfindsmanila. Yung una kong nabili sa kanila is itong AOA Wonder Blender Sponge in black. I got this for only 160 pesos and sobrang goods naman niya. Malambot siya, then nag-expand. And for his price, okay naman. Tapos hindi naman siya nagsisip ng masyadong product, so ayun, goods naman. Next is itong Wet n Wild Photo Focus Foundation in the shade Golden Beige. Ayan, I got this for only 450 pesos. Tapos comment down below if gusto nyo gawan ko to ng review. Next guys is itong Wet n Wild Primer. Ito din photo focus din nila na in matte. Ayan, I got this for only 350 pesos. Tapos lastly guys, ang nabili ko sa kanila is itong dalawang LA Girl Pro Concealer in the shade Orange at saka Pure Beige. Ayan. I got this for only 170 pesos each. So, ang next shop is yung Body Rockers _PH. Ang una kong nabili sa kanila guys is itong 10 pieces na Kabuki makeup brush set in black and silver. I got this for only 180 pesos. Alam ko guys, medyo mahal siya. Kasi ang alam ko talaga, may nabibiling mas mura dito. May mas mura talaga dito. Like, 105, 100 ganyan. Mas mababa talaga sa presyo nito. Kaso kasi, yung ibang shop is sold out yung ganitong color. Eh, ito yung gusto kong color. Kaya naghanap ako. And then, sila lang yung nakitaan ko ng available nitong white and black, silver, at saka black na color. Kaya ito, so, kanila na ako bumili. Kasi, kailangan ko na rin siya asap nun. Kaya, ayan, kanila ako bumili. Then, para sulit naman, para hindi na masayang yung shipping, bumili din ako ng dalawang lip tint sa kanila, guys. So, yung una kong binili is itong authentic na Delight Tony Tint ng Tony Moly in the shade 02 Red. Ayan. Nung bibili ako sa Tony Moly kasi nito, guys, ubos itong shade na to. Ito yung gusto kong shade, eh, wala. So, ayun, buti na lang sa Body Rockers meron nito. Ayan. Next is yung Tansy na lip and cheek tint in the shade Nude Teddy. Ay, by the way guys, itong Delight na Tony Tint is for only 149 pesos. Mas mura siya isa dun sa mismong shops ng Tony Moly, I think. Then, itong Tansy lip and cheek tint is for only 100 pesos. By the way guys, baka naka-curious kayo ba't ako tumitingin sa baba kasi nandito yung guide ko, yung shop, yung name, yung price. So, ayun. Next guys is for star1.ph. Yung una kong nabili, wala. Is itong Fashion Crystal Nose Ring. Ganito siya. In the shade silver. Ayan. I got this for only 33 pesos guys. Tapos, ang sad nga lang dito kasi umorder din ako ng gold. Kaso, ayun, wala. Hindi dumating sa akin. Tapos, nag-asa ako ng refund. Eh, wala. Kailangan daw sa Shopee. And tinamad na ako. So, iniyaan ko na lang. Baba na lang yung rate ko dun sa gold. Ayun. Tapos, next guys is itong 12 pieces eyeshadow makeup brushes set. Ayan.
Yung shade nito is yung black at saka rose gold. I got this for only 142 pesos guys. Sobrang sulit din. Kasi maganda naman yung quality. Ayan, malambot. Ayun. Good siya, good siya. Though maliit lang siya. Hindi katulad ng mga, eto, kunyari ito. So, ganyan lang. Maliit lang siya. Next is itong beauty blender holder. I got this for only 39 pesos. Guys, 39 pesos. And lastly, ito guys. May kwento ko sa inyo. Nagulat ako kasi sobrang liit na lang. Kasi doon sa picture malaki. Kasi dumating sa akin guys. Ganun lang siya kaliit. Tapos guys, ay Diyos ko. Kala ko sige nung dumating sa akin, sige okay lang. Siguro naman nag-expand. Pero nung kinakapa ko na, hindi siya sobrang lambot. Hindi siya katulad yung itong AOA. Sabi ko patay. Sige, tignan ko na lang kung nag-expand. Tapos wala din na sa ako. Hindi siya 47 pesos, sayang. Kasi wala. Sayang lang dito sa shop na to kasi ito nga, disappointed ako dito. Tapos disappointed din ako doon sa isang nose ring ko kasi hindi na ship yung isa. Tapos ayun. Though, guys, ito nga pala is overseas. Siya sinip, so medyo matagal din yung dating nito. So, ayun. Pero okay naman, yung the rest goods naman. Mabait din naman yung seller. Kaya okay. Lastly guys, I got this guys from jajayed. Basta ililink ko na lang guys lahat ng shop sa description box down below. I got this almond breeze na almond milk. I got this for only 163 pesos. Tapos ito, bumili pa kami ng kapatid ko kasama kong bumili nito guys, si Happy kami. Ito, chia seeds, flax seeds, dried cranberries, cacao nibs, almonds. Itong lima, siya, Power 5 superfoods siya. Set namin siya nabili. We got this for only 475. Itong lima na to. Tapos, bumili din kami ng naturally seasoned sunflower seeds for only 42 pesos. And then, itong cashew almond mix na 50 grams pack for only 61 pesos. So guys, yun na lahat na napamili ko sa Shopee. I hope you guys like it. Baka may gusto din ngayon. Basta guys, lahat ng links na binilhan kong Shopee, ilalagay ko down in the description box below. So that's it. Thank you guys so much for watching. I hope you guys like this video. And if you do, don't forget to give this video a thumbs up, subscribe, and follow me on my social media accounts. I'll be also putting the links down there. So, bye!